Sa araw na ito, tuturuan ko naman kayong gumawa ng chow pan. Welcome to Fria's Kitchen. Please subscribe and click bell button para lagi kayong ma-notify sa aming next video. Ingredients: 6 cups of leftover rice, 100 grams ground pork, 1 piece egg, 1/2 teaspoon salt and pepper, 1 tablespoon sugar, 1/8 cup of soy sauce, 2 tablespoon oil for sauté, 1 piece sliced onion, 3 cloves sliced garlic, and a slice of leek leaves. Instructions: magpainit ng kawali na may mantika. Next, igigisa na natin sa loob ng 30 seconds ang bawang at sibuyas. Then, ilagay na din ang ground pork at igisa itong mabuti. Timplahan lamang natin ito ng asin, paminta, asukal at toyo. Ngayon, pwede na natin ilagay ang itlog at haluin mabuti. Then, huli nating ilalagay ang rice at onion leeks. I-toast natin ito at haluin mabuti para maging equal ang timpla nito.
Ngayon, ready to serve na ang ating ginawang chow pan. Hope you like it, guys. See you in my next video. Bye-bye! Thank you for watching! Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na at i-click ang bell button para always updated kayo sa aming new video. Thank you! Bye!